kawan tangan Napaporo kakarende maadilaw pamandapate Naraw-raw kasagan dia ingasang ko kasakanun Mabaluaw na tadamay na mawita Panginoon Pailay at tatanggungan Mga pagpantaw na tao kaliko ay akatawan Ay dedaw sa repa matundiyeng sa nagari ay apaggalungan Dia pagtara magi ingat tamang ko ko iyakan Amang udah kakaya din Mana ko apa sengko ini dia mga detong Alimu keng ko kata sa iramang ko kanunawan ding Adi ka sa sale gumiyalang gayaran ding Ako aso panagagawang Makaliyay mo gubimbe na makapuaw kau dengaderam Aso mo berasa bede inga inauaw na iranungkom Asarayay pamatundi ing sa nagari apagaloongan Sadiya patara magiyeng Natamang kuwaw ko iyakin Namang udah kaya din Kaso mo berasa bene inga inauaw mga detong Pamili ay berdia berdulay ay dediaw na ranong ko Namay aray-arang komsiranon Pamili ay haji abedula ay no pa man mga daying Bene inga manulatan ni salegem Manubuaw ni salindew na sa kapamanaladeng kong Aparin si sarain alin Pelawi ay ratamparay na deriday sa tarakam Namuntaya sa ito gaya paglag mataming Abay magin na maya intan sa lalabuan Apamikir na saranaw Bela-belay ididaw na ranong kong Aparin si sarain alay inaubaka pagkabimbanay Naubaka di ronde na inauaw mga detong Ako da kay niya nara
genam kapindi mata genia anaina wow mangalolote kagiya sidini de wabaya eka didiem Sayro ko mambuwa ay dubay sa apiyan Alay lang sa kadinarano Ay dupo aw tarima amo ora nagari ay akamaligin Iay amiray na tamang kiyay dito kamaling na mabalong kay kabugatan sa nagari ay amalangan kasay lindawanian Abantogay na marayay agabadabagani ay dito walide Natamangki ay aminudi ay nga mabalon sa karayagam Ay dedaw kabugatan sa nagari ay akamaligam Say kanugo ang kadikabuo kalsanaan ay pangano na sa mareg maliyang at ang kolong analaod kay din rang punom mata ko masasaway ngay na uwaw na ranong kong Arabayo aw nga di kakalagado nga dilalayon na Kamalabod sa regide noraramagtadiman na Minudi ingat tamangki haji patamam Nasi ba iya rasamiya na mabalong kailateyong Asi pa rin sa amana Agya iya ilatiwa anay na mabalong nakiamirilam Pemakinay gasari pa mga tundingay Tanga paggalungan sa diya pagtara magingay Kain na pagkainalay ang kamalamba unsoran Orangon sorang kono ay nauna ranong ko Kaba kay di katawin Amang udah kaya deng kabedi bertadung-gedung Kira si salame ina makira nuranunen Ka umaka peno pano oga di budem peira longkane Asale ketangkolalang Asemitan ako ngangi inay dedaw naranong ko
ayami kilala o una umitiay detenian nakatade ay mantaniya ang katungan ay taniyang kon kasay ka na sogeringian o takino au bebesae ai do bae sambu bae abai sambu bae ia sambu bae milion na o bengka ono tonote ka umaka peno panoge saya pikirian na ide o mga deto kau kan delon delongin nasalakaw tayo ko na tao kaditanian kong lolotin saka tau na betu una ina uau na kakaya din na umiya sino kubo ina uau mga detom manayo au ko sa de ramamuta ko to maroy na ye no maestro gakun karang-karang puro una ke karang-karang ku tahu na dua ta den nakara nga umiya kilala ko mamota ko sa sere iya ide de wajia bedula aji abadula pamile ina mararang ko makano uronde kabuo iranong ko uabulugan ko saranon atay may nang kiginawa kausola duladeng ko uaparin si sarain na ibubuaw rauda kande inakaroden sauranong kong aragat suwaw gagawa ke engkadi ko ke raw rendenenay so penggi ginawa nakaye ay sa uban sa nakagiye si kanugunay ay miso mende iga ide daw sare pamatundinge tanga paggalongan sa dia pagtara maginge akararanon na koro una mangude kaya dinne amianto na salada ke nada ko mapamakadam natamang ko lelangiya anabela iyang kota pare mararang ko masirano na ji abedula pamile kadikabuaw kagagawa anadikabuaw marang kono tawa pagkalipa at adikabuaw marang kono atay way mindera inuwan kusaratuaw di kanggere ingay no mambu mangade sa inubay
ko ribuna salam rakan nolangon kamayaw bay karanong kamatakan nung guniyanin lông ca đương ghê đuông kapo na sa gina wang ka kaso đương ca na kay pikay nagdương ka kapagiinan tang tatapuran kuno kay naunaran ko kamaribung wow berbuah ini sampai asolotan samai siyo ada na pira getan nak bubeng porong mau de kang ginawa ay di doling di guledi akay
tanda pemangkin nae de do namat tae nae de auli di parehang nae nak iya sidang marau Napoi akrau tanye yandeng api itu udentang nian aku kaya bendesan aku rugus nau so kaya kerawang kangen saka keiyai nalang akeun nang ko saka kerau gering eo bako saka tau dia ai duma de maguau kaya giesikan na sudeni anak pikir name akay tuman ako kaba ako au mambu upanding ay dedawilang at tayo mi borok wawingan naipagwaw manang bentog naba ako pasandila na iusurapang katan o kailango niyaw inawaw sa berden ay no bakoriye ibuna kabago butapa suara namwalawana bako de mararang ko makalanguaw languaw niyam kamay rata suki bulaw at tumusaw matutang kam tunay kuwan lupatiusan request niyo. Ito pa nga nalay ito. Bumay kakakuha man. Parang nga light.
kasih. The majority ro no? Hindi sila. Adna kanong adna. Namagudas ako urekam kahaya sungwanaken na sumawan tanah ingit na inaon niya leyamin kadempang wawurao kakanugunolo ka kadiya kenanan dusam aede do kolayaken kapikirang kamataya asoki ang ginawa itam naapiya sa kagaturo natagi na pangkuusakan lagayakan ay dedo kakaya din nagusi sari pamagatondig saan tanga pagulungan sa di patara maging na o lagayakan kabaso kakerawang kam ay didowate
sekarau ingau kola yakin napikirang kamatayan dari deka penulan na ober-ober aku na sakaden siya inganin ina opo lang yakan ay de daw ko ya mailing kay tanah pemakina lain no pemanamang di ay di daw kulang yakin na anda kamare ribun samiyate yang laungan nadata makatuuna inna uwalay amin atatapa ko pikira ka nadako pa ka roge soga haji sete paida pamili sare pada kapepenginonang kudin ay dudato jiyayalel ako yabira kenanan asolotan di mga sangkay nagari at tangaraka kakata na muna ito uring dedo ko lang yakan na inaon na paying ko din asakan ni pagkagaob nagsakan ni pagkaurag ay do Muhammad Rasulin ko lang yakan nataman ako lilangian abulaian ako tapat ay nao ko lang yakan ay no se bayayijihan ayadan sinurke natamanaki abu miyai sare akadare datom yai lutunne natamanako lilangian ay di daw ko yakan tanda pemakinag ay di daw dato jiyay lalam na di daw ko lang yakan nabakudang pagkerangkong pamilya jia berdula Sadi petarang maging sa nagari akag malik ay
o mangkod na mapigil ay di daw ko layakan na ay arogay so gawi ada na makuha rinaw na dumabalo na gagawo kalalayon na kuwaribuang katatapatare iwadam kain na ukulayakan so wajia bedula pamilih saya narakata maging sadia patara maging anay gereya kamale nain na ukulayakan pagkerangkong kaido solotan sa Batangas nasa tawad kurun na inukono di kami kabedi din tau sira nagudi sa bapasa isa nagudi tau sira inalin na api atau sa langit nangiya seroko mambo ay na oko layakan ako na makangan nasa polong ambulaot ake didingilang koron sa ino ba kore ibunan abako dem pagkerangkom so kalango-langon niyo Inaw, mga kulay. Kuwan, ano ba? Lumagkita na. Unay kuan last. Tanong mga kuan. Nakadungko. Dapat na sa majority ya. Sumadagla pre-question. Ina okulayakan Tama na.
ay no mga dahil lawa ang ay no mga dahil o ay linang puso baning pag-iyaw ko ragal parintang ko
sengkau soram bayawong lawang ko kamatag kay sombang mawaraw akadiye kumambuka tawan oh yay nura kampalimbaw utarintaan ko sawen udara magawaw lawang ko arangan unsay katuwang anay agagaw sa kapaglolo akabugatan sa kamalay kita rin taang ko bugatan sa malangan lawang ko kadiay kumambuka tawan ay nokawa nilagat oh yay no po aw mi pandulawon so kaya po aworo ipangkatan amay raya gibentogan tarin taang ko kadiyay bagadwang sawaram sakasalaw hanako raw naka ay dedo kakayadin kakayagiyay depanganawong tarintaang ko wow to bentayang kawong imay ako ang kaagdung o sa benarapayungan lawang ko may buwaw di pandiyan tarintaan ko na mga kapakilala ko sa degam bagatong kuwat araw-araw ko katawang ko lumarawakan pinakayagiyay si kanugo tarintaan ko nadama kay rawe ay kuwapuram kaom bembalantang sa uro ay isong sa kasnangan naka dedo kakayadin
muay ribung kaden tarintangku kalawawa mau dakwawa mambuang kae di daw kabugetan sae narakata maging sa ay de dumadeto sanay agari akamalay taring taangko kamay tagak ko pagkarang sagi ginawa susuro napakaiyay na lang ako tarintaangko salay diyeng ginawa ay tarintaangko kadiyay tabuos ko aurataw maeng udah kalupin apa tendingan ako panangda ay dedo marasi ganda kaya dengan buaw so di kerawa ira kang pergi sebenar kauaw bekaya sarayay no way ay dembuo so di keraw ay no kuwaw panundiyo ang nasa alam babayabaw katagalawang na o girawakan ba din na payagana ibaw aray no nasa katungan ay inadiye ko din ang pagimanang na rombe ola deniyan ay no ko ang koyama ayla may tagakan guniyan say no ba kore bunen ay nang owilateo ka ikagagagawan ka atay awa minderain wauna ay dedo kabugatan ka sa arar kaya takamali si kabugatang nasa ay gagari malangan nasisay ari pamatundi sa ay gagari pagalungan sa iyay narakatang magyeng langang ako buong nakadembuaw so di karawa
Kisibenda Saino Bakpud Naribuna Ka Ayataga Kano Buniet